Hindi ko alam kung ano trip ni Brenda. Gusto niya makeup pa. Pangit pa. Hi! Welcome to our vlog. At ako pala si Ate Jenny, may make-upan ko siya. Pinilit niya ako, so ano. Okay. Pinilit niya ako, so yan. Pagbigyan natin, wow naman. Yan. Siya nga pala tagapagmana ng korte para gagamit tayo ng hack ng mga mamahaling makeup nito. Nakakahiya naman sa makeup. Lalabas ko ha. May naked, may Chanel. O, diba? May hindi. Nahiya naman magdala pa ako ng isang pack ng makeup. Oo. Chanel din itong mga lipstick. Ay! Yan ang face! Oh my God. Nahiya. Hindi ko na ilalabas. Favorite ko to. Itong makeup. Yan. Sige, simulan natin. Bumikap ka! Nahiya akong pakita yung mga products ko. Okay lang yan. Nakahiya-hiya naman yung mix ko sa ano niya, sa benefit niya, no? Kaya, okay. Emote ba yan? Emote ako. Yan! Pagkakasmile. Cute. Oh, yan. Nakasang ko. Oh, yan. Sige pa. Kagat labi. Opa!